Isang mapagpalang araw, Schools Division Office of Pampanga. Welcome po sa ating Youth Cafeteria. Handog sa inyo ng Youth Formation Program Section ng SDO Pampanga. Ayan, sa episode na ito ay sobrang excited kami dahil makakapiling natin ang isa sa mga napakagaling na leaders ng SDO Pampanga at ibabahagi niya sa atin ang kanyang mga karanasan, mga tagumpay at mga syempre yung mga paghihirap na kanyang tinahak hanggang sa ngayon ay nasaan na siya, di ba? So ngayon, we are so excited. Kasama niyo po si Ate Neris along with Ate Paula and Kuya Chris. Kaya yan, pabatiin muna natin si Ate Paula. Ayan, syempre, no, maganda at maulang araw sa lahat ng kabataan na nanonood ngayon. So, hello sa inyo. Marami tayong matutunan today. And syempre, si Sir Chris. Si Kuya Chris ang uniko iho ng ating Youth Formation Section. Ayun. So, sa ating mga kabataan ngayon no, na nanonood at sa ating mga kaguruan, mga school heads po, no, magandang araw po sa ating lahat. No? Kami po ay excited, sabi nga ni Ma'am Neris, sa guest natin ngayon dahil marami tayong matututunan sa kanyang mga experience. So, parang we will get to know her on her lighter side pa rin po. At syempre, para ibahagi sa atin kung ano nga ba ang objectives ng Youth Cafeteria. Ayan. So, Ate Paula, care to share to our viewers and listeners, bakit nga ba tayo merong ganitong Youth Cafeteria? Ayan. So, syempre, no, ginawa natin itong Youth Cafeteria. Second episode na natin to. So, I hope napanood niyo yung unang episode natin. Ngayon naman, dito sa Youth Cafeteria natin, magpi-feature tayo ng mga guests o ng mga modelo na gusto nating mga youth models natin na kung saan ang unang objective natin, i-identify natin yung mga past struggles nila, mga challenges, mga kabataan nila. And I hope na ma-apply ninyo kayong mga kabataan na nakikinig ngayon, ma-apply natin sa mga present time natin bilang kabataan. And syempre, gusto natin na ma-encourage kayo to pursue education amidst this pandemic. And syempre, alam ko naman, meron pa kayong iba pang mga pinagdadaanan, no? Kahit naman nung hindi pa pandemic. So, gusto natin mag-pursue ka talaga ng edukasyon kahit may pandemya ngayon. And also, gusto natin na ma-stir up yung passion and zealousness mo towards pa rin sa achieving your dreams. Kasi sa totoo lang, kahit pandemic ngayon, gusto natin lahat ng kabataan, huwag mong titigilan na i-achieve o kumbaga mag-invest ka pa rin sa iyong pangarap, no? And later on, marami tayong makukuha na mag-fuel sa'yo para mag-push through pa sa pangarap mo. And also, syempre, gusto nating ma-remind ang lahat ng kabataan, ikaw na nakikinig ngayon, ma-motivate ka na gusto natin maging part ka pa rin ng nation building sa paanong paraan sa pamamagitan ng lahat ng matutunan mo ngayon, ma-apply mo sa youth side. So with that, no, enjoy watching, enjoy ka lang, and lahat ginagawa natin, no? Ginagawa ni Kuya Chris, Ate Pao, Ate Neris, and the rest ng mga nagmamahal sa'yo para ma-reach out ka ngayong pandemic. Ayun lang, Ate Neris, no? Okay, thank you so much, Ate Paula. And syempre, hindi na natin patatagalin pa upang ipakilala ang ating artista sa episode na ito. Kuya Chris, do the honor, please. Ayun. Salamat, Ma'am Neris. Isang malaking karangalan sa akin, no, na ipakilala ang ating guest sa episode na ito sa ating Youth Cafeteria Season 2. Kami ay sobrang nagagalak. Despite her busy schedule po ay nakuha po tayong isingit, no, sa sobrang kabisihan po ng ating panauhing pandangal sa episode na ito. So hindi ko na po patatagalin, no. Kami po ni na Ma'am Neris at Ma'am Pao ay sobrang nasasabik na sa ating matututunan at malalaman pa. Kumbaga mas makikilala pa po natin siya ng lubusan ang ating guest po ngayon, no. So ipapakilala ko na po ang ating isa sa mga ilaw ng tahanan. Kaya sobrang liwanag po ng SDO Pampanga ngayon. Siya po very dependable, hardworking, and very charming Dr. Melissa S. Sanchez po. Hi, hello po. It's really my privilege to be joining you today, Kuya Chris, Ate Neris, and Ate Paula.
Nakatutuwa po na maging bahagi po ako ng Youth Cafeteria. Akin pong pagbati sa lahat ng mga nanonood sa atin, ng ating mga mag-aaral, mga magulang, mga kasamahan po natin sa mga paaralan. Isa talagang laking pribilehyo, at pagkakataon na maging bahagi po ako nito, lalo na you're talking of parang mga models, para sa ating mga youth. So feeling ko nakakakaba, So I really hope that my story can really inspire the youths that we have in SDO Pampanga. And I laud you for having a platform like this, para maipaabot natin, kahit sa virtual na pamamaraan, kung paano na makaka-connect pa rin tayo sa ating mga kabataan. So I'm thankful for this platform. And we are so excited po, Ma'am Melissa. Kaya let's get this started po. Siyempre, unang katanungan po namin, kailan at saan po kayo ipinanganak? At pakikwento nyo po sa amin ang inyong earliest and unforgettable memory as you grow up po. Kung sino po yung mga role models po ninyo at sino po yung nag-impluensya sa inyo para maging responsableng individual. Okay, so ako po ay pinanganak noong February 10, 1982. Kaya I'm currently 39 years old, At ako po ay pinanganak sa lungsod ng Angeles City. Ako po ay isang Angeleño, and ano ba ang earliest memory ko of my childhood? Yung unforgettable experience ko po talaga kasi it was when I was 4 years old, na nahulog po ako sa swimming pool. At ramdam na ramdam ko nung hinila yung buhok ko ng tita ko. And it so happened that my tita who saved me from that drowning moment was also one of the great influences din sa akin. She's an older sister po ng mama ko, and she's a BS Commerce graduate. So isa rin siya sa mga nag-impluwensya sa akin bakit ginusto ko po na kumuha ng accounting as my course in college. Pareho po kasi sila ng isa ko pang tito na talagang tinitingala ko din. Kasi naman yun yung pinakabunso nila. I have seen po kasi from them, both of them, na masipag po talaga sila sa pag-aaral. And even when they had their own families, they also kept on helping the other members of the family, their siblings. So I find it very inspiring, na makuha ko sa kanila yung diligence pagdating sa study, at the same time putting value to family. Yan po, So nakaka-excite ako. First question pa lang po yan, Ma'am Melissa. And alam ko madami nang natututunan yung mga kabataan natin. So ito naman po, and I believe madaming mga elementary and secondary students na nakikinig po sa atin ngayon. And ayun po, kayo po, Ma'am Mel, nung kayo po ay elementary and siyempre high school na rin po, may mga challenges po ba or mga highlights na gusto po ninyong ibahagi sa ating mga kabataan? Nagsimula po talaga rin ako sa mahirap na pamilya, So ang finances po kasi part din talaga ng difficulty namin. So I'm really a product of public schools in the elementary. Public school kasi madami po akong school nung elementary, Kasi rin ako, pinatubo rin ako na time. So when I was in elementary, I had 3 elementary schools, sa public. I've started po sa Santa Teresita Elementary School in Angeles City. Kaya lang pumutok ang pinatubo. So when I was in grade 4, I had to transfer in Hueco Balibago Elementary School. Kasi naputol po ang tulay nun, so wala na kaming dadaanan. And then, only 1 year, transferee po ako noon. Hirap ng transferee, kasi yung adjustment sa mga kaklase mo. Pero ang hirap din kapag achiever ka tapos transferee ka. Medyo challenging din pala, Kasi parang
may discrimination din kahit papaano, no? Kasi syempre mga dinatnan mo yun tapos bigla makikisama ka sa competition. So yun yung isang part na hindi ko malilimutan doon. But after a while, I also had to transfer again when I was in grade 5, no? And it's in Santa Maria Elementary School, no, in Balibago, also in Angeles City. And it's the same school where I graduated, no, grade 6. And I graduated as a valedictorian. No? Yun, mahirap din kasi transfer ako ng grade 5, di ba? Pero ganun pala yun. Should I have been transferee when I was in grade 6, hindi ako iaalaw na maging valedictorian. Pero dahil grade 5 ako nag-transfer, so pumwede, no? Kasi naman, kumaga grade 5 first honors din naman ako. So, hindi naman sa pagmamayabang, pero consistent naman tayo nung elementary, no? Grade 1 to 4, grade 1 to 3, first honors, pero grade 4, doon na-stop kasi nga transfer ako, no? Pero hindi ko lang malilimutan doon when I was doon sa second grading period, from top 11, kasi transfer, bigla ako nag-top 2. Kaya lang, syempre, hindi na lumitaw yung result nung third grading tsaka fourth grading no? So, hindi mo na alam. Kaya bandang huli, parang nasa around top 5 ka lang. Ganun. Pero, ang sinasabi ko lang, yun kasi yung naging mindset ko Akala ko kasi talaga pag pinagbutihan ko sa pag-aaral, no, dahil mahirap ka na bata, yun ang susit sa ikauunlad ng buhay mo. Kasi ganun lagi po yung sinasabi sa atin dati, di ba? Yung mag-aral ka ng mabuti, having ganyan, para uunlad yung buhay mo. So, all the while, dahil yun po yung mindset ko, parang I really put it upon myself na dapat talaga laging first. Yun yung goal. Pero at the same time, naisip ko rin po kasi kapag po nagbabaledictorian po yung mga estudyante, di ba meron po silang scholarship? So kaya ko rin po kasi pinagbubutihan kasi nga ang habol ko rin talaga yung scholarship. Kasi po iniisip ko, makakalibre po ako sa high school once na nag-valedictorian po ako ng elementary. Kaya totoo naman, no? That's the reason why nung high school na po tayo, naka-enter po tayo sa isang private school. Kasi nga may mga certificates po na binibigay sa mga estudyante, no, na free ka. So during that time, dahil late po kasing lumitaw, no, yung mga resulta sa mga special science high school. So hindi ko po alam kung na-admit ako, no? So since halos mag-opening na noon, so napili ko yung Systems Plus Computer College, no, as my high school na paaralan. At napakaganda naman po yung naging experience din po natin. We were exposed also to curricular activities, no? Ano po talaga ako, bata pa po kasi ako, nangangarir. Kinakarir na po talaga, no? Ibig sabihin, sinasalihan lahat, no? Pero alam niyo po, hindi naman po laging nananalo. Minsan nga yung sasali ka sa contest, ikaw yung nandun sa bottom, no? Pagdating sa mga eskwelahan. Minsan nahihiya ka rin talaga kasi may mga quiz bee pa nga na minsan wala kang nakuha na score. Pero iniisip ko, bakit patuloy pa rin kami na sumasali? Pero ngayon ko lang talaga na-realize ano yung value, no? Kasi every time that you join a contest, you will really prepare. And yung preparation mo na yun, it becomes a habit to you already, no? Kaya ngayon, kapag iniisip mo, when you know certain things, it did not happen naman overnight. So ibig sabihin, yung training mo, nagsimula pa lang yan early on, no? Kasi nga, lagi kang nagbabasa, no? Yung iba naglalaro na, pero ikaw nagtitrain ka pa rin. Diba? Kasi may competition, kasi may contest. So, ibig sabihin, somehow you also had some sacrifices, no? You did not enjoy certain things because you have to train extra hours. For example, you have to read, no? You have to have extra time for reading, no, for solving. And sometimes akala mo na de-deprive ka. Pero as you realize later, ang laki pa lang tulong, no? Kasi naging bahagi na ng habit mo, no? Yung ganon na nag-aaral ka, na diligent ka sa ginagawa mo. Yung ethics na
gusto mo lagi mong pinagbubuti. Kasi sa una, nahihirapan ka, but later on, it will become part of you already, no? That you require excellence in the things that you do. And if you do this early on in life, mas maaga mo na matutunan. So napakalaking tulong pala yun noon as you grow up. And it will really benefit you in the future. Achiever din po pala si Ma'am Mel, no, nung from elementary up to high school siya, no. I'm sure maraming nakaka-relate kay Ma'am Mel sa mga kabataan natin sa SDO Pampanga. Ma'am Mel, ano naman po ang naging pangarap nyo since you mentioned po na medyo meron kayong financial difficulties nung bata pa po kayo? Ano po naging pangarap nyo as yung pong pinaka-earliest na pangarap nyo po? Sir, maging accountant talaga. Okay, Tapos accountant. later on, gusto ko rin na maging lawyer. So parang CPA lawyer talaga yung gusto ko yung combination po ng dalawa na yon. Kaya nga natatawa ako kasi wala po akong lisensya bilang CPA. Wala din po akong lisensya bilang abogado. Pero at least meron po akong lisensya bilang teacher. Yun yung license po natin ngayon. So earliest dream ko po talaga maging accountant. Yun po, na ibahagi nyo na po sa amin ang inyong buhay nung elementary at secondary po kaya siguro po napaka-cute po ninyo noon, Ma'am Mel. Ngayon naman po, pag-usapan po natin yung inyong college life po. Ano po yung mga pinagdaanan nyo pong hirap sa kolehiyo at paano nyo po ito napagtagumpayan? Oo, so turning point yan nung college ako maging scholar, di ba? So kahit nung high school po, valedictorian po tayo na natapos. Kaya college days po, scholar pa rin po tayo. Kaya lang, noon po kasing college, I wanted to stay in my school. Kasi may college din naman po yung system plus, no? Kaya lang po kumontra po kasi yung tito ko, sabi niya, why don't you choose a bigger school? Sabi niya sa akin. Para nun ma-explore mo pa yung sarili mo, sabi niya ganyan. You have to grow where you are planted, sabi niya sa akin ganyan. Although ako ayoko talaga kasi syempre my friends, di ba, nandun sa high school, so gusto ko sila yung same na mga college buddies ko. Tapos at the same time, komportable na nga kasi ako dun sa paaralan. So feeling ko, kasi goal ko rin syempre to graduate with flying colors pagdating sa college, no? So feeling ko naman, sabi ko, baka naman most likely dito sa school na to, magagawa ko yun. No? Kaya lang sabi nga, naku, mas malaking eskwela daw. So I transferred. No? I took my college po sa Holy Angel University. So literally talagang mas malaki nga. No? And I took accounting, no, as my course. And then, okay pa po ako nung first year. No? Kaya lang po, so part ka pa ng Dean's List. No? So edi okay pa na maintain pa po yung scholarship. Kaya lang po, there was a time when I was in second year, no, na nakakuha po ako ng below 2 sa college algebra. Yan. Kasi po, naisip ko, during my high school, nung second year po ako, problema ko din po talaga yung algebra. No? Sabi ko, so yung fundamentals yata, hindi ko natutunan, no? Kasi babalikan ka pala noon, no? Kaya sa mga estudyante, yung ano lang, dapat talaga pinagbubutihan mo yung mga subjects mo simula pa lang ng elementary. Kasi ano nga yan 'di ba? Spiral progression. Ibig sabihin, kapag hindi mo siya naiintindihan, no, elementary or high school days pa lang, siguradong pagdating ng college, naku, haharapin mo ulit 'yan, no? So you will have the same struggles, no, kung hindi mo siya inaral early on. Kaya naisip ko nung college ako, yung college algebra na naman tong problema ko, no? Now, what happened, syempre kapag may mas mababa ka po kasi sa DOS, so mawawala ka po sa scholarship. So I lost that scholarship. Syempre hindi ko po alam ang gagawin ko ngayon, 'di ba? Kasi ano kumbaga, ang pinag-aaral ng magulang ko is my sister, my younger sister. Kumbaga ayaw ko na aalalahanin pa nila ako. So I have to find ways paano. Kaya during that time, naghanap ako ng trabaho din.
So dahil mahirap naman magtrabaho sa labas, so ang university nag-o-offer naman yung students assistance program. No? So naging student assistant po ako sa Holy Angel University. So nagre-render ka po ng 4 hours na duty kung saan ka naka-assign. So during that time, I was assigned po sa college guidance at saka sa Office of the Student Affairs. So yun yung naging assignment natin bilang student assistant. So may isang event doon may bisita yung prefect of discipline. Yung bisita niya, naalala ko, galing yun doon sa high school ko. Nako, tapos natapon yung kape niya. Kailangan ako yung magpupunas nung natapon na kape. So sabi ko, sana hindi na lang ako natatandaan nito na ako yung valedictorian doon sa high school. Sabi ko, ganyan. Kasi hiyang-hiya talaga ako. So that was a very humbling experience for me. Sabi ko, life will really, anong tawag nito? You will be taught humility, no, by life the hard way sometimes, no? So pero naisip ko rin right after that, no, naging student assistant ako. Sabi ko, mas okay din. Kasi when I was a scholar, full scholar, parang napaka-comfortable ko na. Nag-aaral ka lang, appreciate yung value ng work. Ang dami mong natututunan. No? So sa opisina, at yung mga machine, di ba? Yung simpleng fax machine, yan, alam mong i-operate. Tapos noon, hindi pa naman masyadong uso ang computer. Di ba? Pero nakakagawa ka ng office work. Tapos pagdating sa telephone etiquette din at saka yung pagsagot ng telepono sa clientele. Tapos dahil college guidance siya, you also entertain people. So sabi ko, napakagandang training ground din pala ng pagiging isang student assistant. No? So, kumbaga, I have learned things that I wouldn't have learned should I have been a full scholar na hindi naging student assistant. So, sabi ko, I am better off that I was a student assistant kesa kung naging scholar lang ako. Kumbaga, it's just another way that I have gained the scholarship. Diba? Kasi scholar ka pa rin naman. Kaya lang this time, kung pinagpapaguran mo rin yung scholarship mo, hindi lang siya academic. No? Pero yung gain naman sa akin, no, as an individual, sabi ko nga, right after college, parang hindi ko ramdam na nag-adjust ako. Kasi nga, early on, no, as early as second year college, kumbaga parang naranasan mo na yung nagtatrabaho. So nung nagtatrabaho ka, hindi ka na masyadong nag-adjust kasi na experience mo na yon ahead of time, di ba? At kasi yung iba magsisimula pa lang ng pagtatrabaho nila after ng graduation Pero ikaw, nag-aaral ka pa lang, nagtatrabaho ka na. Tapos yun yung naisip ko rin, pag pala naghahanap ka ng trabaho, ang unang hahanapin sa'yo, work experience. Pero I find it illogical. Kaya nga po ako nag-a-apply kasi gusto ko pong magka-experience. Diba? Tapos hahanapan po ako ng experience. Pero yun yung advantage, no? That you have had parang prior experience na bago ka pa nag-work. So sabi ko, magandang part ng experience rin yon ng college life ko. Kami na po nating natututunan at nalalaman kay Ma'am Mel. Dahil kausap natin si Ma'am Mel, feeling ko ang talino ko na rin. Kayo rin ba, mga kasama, no? Ate at kuya? Feeling ko ang talino ko na rin. No? Nakaka-relate. Yung spiral progression, hindi ko naiwan ako sa spiral progression. Ayan, Ma'am Mel, thank you very much po. No? Ang dami na po namin natututunan at nalalaman. So, syempre po, nabanggit niyo na rin po na maaga po kayo nag-work. Dahil nga po, talagang na-push din po kayo ng pagkakataon na mag-work nito, maging working student. Pagka-graduate niyo po ng college, ano po yung una po ninyong work? Yeah, so before po kasi, nag-tutor din po ako noon ng English sa mga Korean.